kapatid, nagbabalik na naman si Boss Lucio at nakita nyo yung napakalupit nating montage dyan, no? PC build na naman yan at hindi ito basta-basta PC lang. Ito yung masasabi kong monster PC para ngayong 2022 at lalong-lalo na matatapos na ang 2022. Guys, ha? Excited na rin ako dahil sobrang lakas ng ating bubuuin na PC dahil equip ito ng Intel na latest guys na i9 13 Gen the 13900K. At syempre, hindi mo magagamit yan kung wala ang motherboard at nandito rin ang Z790 Aorus, okay, na supported niya ng DDR5. So, yung ating RAM is from T-Force, DDR5 yan. At syempre, ito pa yung pinakagusto ko dito. Yung ating GPU ay walang iba. The Aorus Master RTX 4080, mga kapatid natin. Ang sarap! So, hindi naman halata, no, na puro Aorus yung nandito sa ating tabi, na pinadala ito ni Aorus sa atin. Hindi naman halata, hindi naman masyado. Okay? So, mga kapatid natin, syempre gusto mo nang pasalamatan si Aorus sa patuloy na pagsuporta kay Boss Lucio. Maraming salamat, Aorus Philippines, mga kapatid natin. And thank you again. Thank you. Maraming thank you again. At nakakatuwa na isa ako ngayon sa mga nag-build ngayon ng napakalakas na PC na mula sa inyo. So guys, syempre wag na natin itong patagalin, pero bago tayo pumunta sa ating PC build, meron pang regalo sa atin si Aorus dahil malapit na ang bigayan. So nakita nyo ba yung damit ko? Napaka-pogi, di ba? Aorus, sa kabila, wala. Sa likod, damn, di ba? Napaka-pogi. So, mamimigay si Aorus dyan, mga kapatid natin ng mga damit. So, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section. Okay, guys, kung ano masasabi ninyo dito sa PC build natin ginawa. At meron pang malupit. Ito, ayan mga kapatid natin, no? Okay, Aorus model yan, guys, ha? Yung kanilang Dragon Phoenix, mga kapatid natin. Grabe, di ba? So, Aorus lang sa kalam. So, nakakatawa kasi mga kapatid natin ito, yung mga ganito, yung dati, chibi. So, ganito yung mga pamigay. Ngayon, guys, stuff toy na. So, kung again, gusto nyo manalo ng mga giveaway ni Aorus, guys, mag-comment lang kayo dyan sa baba at kukuha dyan si Aorus, mga kapatid natin, na mananalo ng shirt at netong stuff toy na to. So, wag na natin itong patagalin, mga kapatid. Buuin na natin itong nandito sa ating tabi. So, in 3, 2, 1...
Hercules, and I the strength of Amon. Opening fire on the enemy. I see fire. Predator enemy taken down. I got an enemy shield. I have been down. Oh no! Heavy ammo. Shoot! Sheesh! Guys, okay, buo na yung ating PC dito. At nakita nyo naman yung mga ginawa nating game benchmarking. Sobrang pinanis netong PC nito guys, yung mga mabibigat na game na ating nilaro. Yun nga lang guys, hindi lang ako kompleto ng mga games guys na mabibigat. Pero kita nyo naman na sobrang kinaya netong build na to guys. Okay, pero may papakita pa ako sa inyong isang benchmarking. Importante ito, lalo na ngayon ang dami ng mga editor, ang dami ng content creator, or in short, ang dami ng gumagawa ng mga video ngayon. At sa mga may idea dyan, sa file okay, na ating ginagamit ngayon is 4K at 60 FPS mga kapatid. Or itong video na to, inedit yan gamit itong PC na to guys. At sobrang binasic lang nung PC na to yung pag-edit para sa video na to. Sa paglagay ng file, sa multitasking, sabay-sabay umaandar lahat, nagre-render. Lahat yan ay sobrang dali. Gamit itong Intel i9 13 Gen 13900K guys. At samahan mo pa yan na DDR5 guys na RAM, sobrang bilis po talaga ng working mga kapatid natin kung gagamitin mo siya sa productivity. So sa experience ko mga kapatid natin sa pag-i-edit mga kapatid natin ng gamit kong PC before, guys, yes, nakakasalba naman, natatapos naman mga kapatid natin gamit itong same file natin meron dito. Pero yun nga lang guys, talagang kumakain ng oras. The render maabot ng 4 hours guys, the 5 hours mga kapatid natin. Pag minalas ka pa, okay, pag uminit yung PC guys ng sobra guys, sobrang tagal po talaga. Pero this build guys, para sa akin mga kapatid, kung may ganito ang PC, sobrang laki na masisave kong time. So punta na natin yung ating verdict para sa PC na to guys. Yes guys, sobrang lakas naman. Siyempre the latest technology naman talaga mga kapatid natin, sobrang, alam nyo na yun, efficient naman guys. Okay, may isa lang talaga ako napansin para dito guys. Siyempre, tinesting natin siya sa game benchmarking okay dito. Medyo bumigay siya doon sa Forza Horizon 5 guys ng sagad ng 4K gaming, okay? Max resolution mga kapatid ng 4K, medyo nabitin ako dahil guys naka-experience na ako doon ng onting mga lag, okay? So, konti lang naman. Pero guys, syempre 4K na yun eh. Pero sa 2K resolution gaming guys, max resolution, wala nang naging problema. Pero bukod doon, the other games guys, lahat, the 4K, the 2K, mapatid natin, sinihisiw, binasic neto nga i9 13900K at guys ni RTX 4080 at ni Z790 motherboard guys. Sobrang binasic na. So para sa akin, sobrang powerful nung ganitong build. So again, syempre guys, sobrang pasalamat ako kay Aorus na experience ko. Etong 13 Gen Intel, baka naman.
Okay? So maraming salamat talaga kay Horus, mga kapatid natin. At etong build na to, gagamitin pa natin to sa mga future na mga gagawin natin video. Okay? Kasi sa gaming, hindi ko to talaga masyado magagamit. I think guys, mabubugbog to sa pag-edit ng mga video dito sa bootcamp. So yun, mga kapatid natin, maraming salamat sa lahat ng mga tumapos ng video na to. Again, gusto mong pasalamat kay Horus Philippines sa pagsuporta dito sa ating page. Okay? Kung gusto nyo pa makakita ng mga PC build, unboxing, and any tech review guys, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!